Magandang gabi po sa inyong lahat at Biyernes po ngayon at araw po ng Biyernes Santo. Tayo mananalangin at mamaya po pag nag-live ulit ako at ibibigay ko naman po yung dasal para po sa inyong kahilingan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po. Mananalangin muna tayo sa araw. Antayin nyo muna po pagkatapos natin manalangin ha. Mag-a-announce po ako. Darasal na po ako. Mananalangin muna po tayo. Ama. Sumasalamat sa pagkasabi. Ama. Ama.
magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat ng nanonood po dyan. At mega shoutout po sa lahat na nanonood po dyan sa Facebook page natin at sa YouTube channel po natin, ha? Teka lang po, ha? Teka lang. Baba lang natin yung camera. Salamat po sa lahat ng nanonood dyan. God bless all po. Papapayo ko lang, mamaya po magbibigay ko po yung dasal para naman po ng Sabado at Linggo, ha? Para bukas magdasal po kayo ng alas 6. Bukas ay makakahiling na kay Papa Jesus ng alas 6 ng umaga. Depende rin po to sa ibang oras kung sa ibang bansa po kayo. Sana hilingin nyo lang po yung nararapat para sa inyo. Pero hindi ko po ngayon ibibigay itong oras nito. Mamaya pang alas 8 ko po ibibigay. Pakishare na lang po ng video natin para po sa lahat ng nanonood. Para makatanggap naman sila ng biyaya, yung iba po delay. At para po to sa iba, para po sa nangangailangan ng tulong ni Kristo sa ating karamdaman sakit, sa ating paghihirap ng ating kaluluwa, sa ating stress sa pag-iisip kahit anumang bagay, at patawarin nyo na po lahat ng mga taong nagagalit sa inyo, ha? At laging maging payapang isip ng puso natin, at ganun din po sa inyong pamilya. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo. Mamaya po alas 8 magla-live ulit po ako. Doon ko na po ibibigay yung dasal para hindi kayo malito. Kasi katatapos lang natin magdasal, ito na yung huling araw natin na humingi ng tawad kay Kristo. At Biyernes Santo ngayon para sa ating mga kasalanan na nagawa. Gabayan nawa tayo ng Panginoon Kristo sa lahat ng ating mga nagagawang kasalanan at patawarin niya tayo. At ganoon din at magpatawad tayo sa mga taong nakagawa ng kasalanan sa atin. Sa lahat. Pasensya na kayo, medyo malat na ako magsalita ngayon kasi alam niyo naman, tubig lang ang laman ng tiyan ko. At ganyan talaga pag nagpapasting. Gusto niyo matuto maggamot, di ba? Gusto niyo matuto maggamot. Ganyan. Kaya sakripisyo kayo dahil gusto niyo lumakas ang inyong spiritual at kapangyarihan. Apo, pakisabay po ako sa panalangin. Kagagaling ko lang po sa kagaling ko po, binaril po ako ni Tony. Panalangin ka, gagaling ko po. Binaril po ako ni Tony. Meron po, ipanalangin ko na lang po kayo, Marbueño. Hindi pakulong nyo naman po yung tao kung talagang dahil gun ban po. Yun lang po mapapayo ko at ipagdarasal ko kayo, Marbueño. Mapapayo ko lang sa inyo, manatili kayong magtatag kay Kristo. At magpakumbaba, tumingin ng kapatawaran. At magpatawad, pangalawa, para malayo kayo sa lahat ng tukso. Yan ang ibig ko sabihin eh. Pag kumakain tayo ng mga matatabang pagkain, at lalo at nagiging masaya tayo, at hindi tayo nagsasama sa sakripisyo ng Panginoon Kristo, nilalapitan talaga tayo ng mga masasamang espiritu. At sila inaalilihan ng mga dyablo. Kaya nga sinasabi ko pa ulit-ulit yan, lagi kayong manalangin pag-araw po ng Huwebes at Biyernes Santo upang hindi kayo tuksuhin ng masamang espiritu. Yan tukso. Yan ang nakakasira sa sobra-sobra sa panalangin na halos gusto na makilala ang lahat. Pasensya na kayo kung nalitay ng konti. Konti lang naman. Ilang araw na ako hindi kumakain. Kaya, ang haba pa ng kakainan ko, linggo pa ako makakakain. Kaya bukas makakakain na ako ng tinapay. Puro tubig lang laman ng tiyan ko. Pakisabay naman po ako sa panalangin po kay nakukulam daw po ako eh. Alam niyo po, nananalangin tayo, di ba? 3 times po na Ama patawarin mo po ako at 8 times po na kami ng iyong mga anak at sinabi ko na po ito at hindi ko na ito pwedeng ulitin. Bukas po, mamaya magla-live ulit ako ng alas 8. Bukas po, ay mamaya pong alas 8 ng gabi, ito lang.
magla-live ulit ako. Isipin niyo ulit po yung sasabihin ko at hindi ko na to pwedeng ulit-ulitin mamaya. Antayin niyo po ng alas 8, hihanda niyo muna po yung mga pagkain ng mga anak niyo. Magsaing kayo kung gusto niyo kumain, wala namang problema para sa mga bata. Huwag niyo lang sila pakainin ng mga matatabang pagkain. Mamaya magbubukas ulit ako. Antayin niyo po yung sasabihin kong panalangin para po sa kahilingan. Ngayon, magdarasal na po tayo doon ng isang Ama namin, isang Aba Ginong Maria, sumasampalataya ka, tapos yung pagpapasalamat at dasal, at isang Ama namin ulit, at isang awit ng Poong Nazareno. Marami po kayong pinagdarasal ko, Norbitas. Ngayon pwede na po kayong humiling sa lahat ng bagay na ibibigay ng aking Ama mamaya na pagdarasal. Meron po kayong sariling mga mata. May sarili po tayong isip, may bibig po kayo. Bakit hindi niyo po ito gamitin upang kayo ay mamaya manhingi ng tulong kay Kristo para gabayan kayo ng Diyos? Ibibigay na nga ng aking Ama mamaya po alas 8. Para hindi po masyado mahaba ang video at may makapanood po kasi nasa 20 minutes na tayo and 10 minutes o 10 seconds pala. Nasa 20 minutes na tayo and 15 seconds na po. Mamaya i-upload ko muna tong video natin sa Facebook page ko at sa YouTube channel ko at magla-live ulit ako ng alas 8 kaya 8:30. Abangan niyo ulit ako, magbubukas ako. Kasi magdarasal pa ako. Huwag niyo na pong sabihin na ipagdarasal ko kayo. Lahat po na nagbigay sa altar ay pinagdarasal ko. Lahat po na nagbigay ng donasyon sa mga altar, upuan man, ventilador man, etc., bubong man o anumang pinagawa sa altar ng templo ng Diyos ay pinagdarasal ko kayo. Pangalawa po, hindi lang kayong pinagdarasal ko rin po na matapos ang gera sa sanlibutan. At may karapat dapat may pinunong humawak sa ating bansa na mayroong pagmamahal sa kanyang kapwa, Pilipino, o mayroong takot sa Diyos na may sa kanyang kapwa-tao. Nabigyan tayo ng karapat dapat ng presidente. Hindi ko alam kung sinong iboboto nyo, nasa sa inyo na po yan. At pangatlo ay pinagdarasal ko rin po lahat ng taong nagpagamot dito ay sana bigyan ng Panginoon Kristo na maayos na kanilang karamdaman. At ipinagdarasal ko rin po ang lahat ng tao, pati kapitbahay namin. Napakahaba po ng pinagdarasal ko. Kaya-kaya nyo na po magdasal niyan. Ano po bang silbi ng ating bibig upang gamitin sa panalangin? Maghanap nga po kayo manggagamot dyan sa Facebook page, sa YouTube channel. Wala po magbibigay ng dasal sa inyo. Ibinibigay na nga ito ng aking Ama. Tatagan nyo ang inyong puso. Tatagan nyo ang iyong isip. Palakasin nyo ang iyong diwa. Huwag kasi kayong isip ng isip kung ano-ano. Manalangin kayo. Dahil yun lang naman pinakamabuting sandata para sa atin. Hindi lang yun naman ipagdarasal nyo sa sarili nyo. Ipagdasal nyo kung sino-sino sa pati kapitbahay nyo. Andito na nga tayo nagdarasal. Nababasa ko yung mga sinasabi nyo na ipagdasal ko yung pamilya nyo. Ginagawa ko na po yun. Kahit huwag nyo nang sabihin sa akin. Hindi rin makikinig ang aking Ama kung ako lang lagi ang nagdarasal sa inyo. Tulungan nyo yung sarili. Tulungan yung isip at puso nyo. Yun lang po ang mapapayo ko. Patatagin nyo yung puso. Lahat po ng tao nagkakaroon ng problema at pagsubok. Ilayo kayo sa tukso. Ilayo kayo sa panganib ang inyong buhay. Mahalin nyo ang inyong kapwa. Mahalin nyo ang inyong pamilya. Pahalagan nyo ang mga tao na nagmamahal sa inyo. Huwag nyo lokohin. Kaya sila minsan nagiging agresibo at nasisira kanilang mga ulo. Dahil sa pagmamahal na maling pagmamahal. Kung hindi nyo sila mahal, yun po yun. Nasa tao na po ang lahat kung sinong iboboto nyo. Ang itinuturo ko dito ang panalangin para matanggap nyo ang biyaya ng Diyos. Dahil yun naman po dapat ang ituro ng mga paring ministro. Hindi po dapat sila nakikisama sa mga away ng mga politiko. Dahil sila ay niluklok ng Diyos para maglingkod sa sanlibutan. Hindi kami tinuruan ng aking Ama kung sino ang kakampihan kong politiko. Kung sino karapat dapat na iboto nyo, iboto nyo. Kung siya ang napipisil ng inyong puso at gusto ng inyong isipan, gawin nyo at wala naman sa inyong kokontra. Tapatin nyo kung sinong mananalang presidente, hayaan mo pinili ito ng Diyos at pinili ito ng taong bayan upang iluklok siya sa sanlibutan. Kung siya man, lahat naman ng presidente natin ay wala naman nagawang matino. Kukunti lang.
Oo, lahat naman ng presidente, kahit sinong presidente iboto nyo, lalabas pa rin ang mga mukha niyan doon sa may abinida, doon sa iniikutan ko. Lalagyan pa rin nila yan ng mga sungay. May mga taong ayaw sa ibang pinuno, may ibang tao na ayaw sa pinuno. Pilipino tayo. Sakit natin mainggit, magalit, mainis. Yan ang dapat natin hindi panatiliin sa ating isipan. Kaya nga tayo mga nangangaral sa Panginoon Kristo, tinuturuan kami para kami may tagapaggitan lang. Hindi kami pwedeng kumampi kung sino man ang gusto namin iboto at sino man iboto nyo. Dahil yun dapat mangyayari. Nakikita nyo po ang lahat ng reliyon ay nagkikikampi sa dapat may mga pera at salapi. Bakit sa Panginoon Kristo? Makakaligtas po ba sila? Hindi. Dahil ang Diyos ang pipili ng karapat dapat maging pinuno natin. Siya magpapalaya sa atin, walang sino man. Magpapadala siya ng tao magpapalaya sa atin bilang isang alipin niya at instrumento niya. Hindi natin pwedeng pangunahan ng ating Ama dahil tao lang tayo, may hangganan ng ating pag-iisip. Ang tinuturo ko ang iyong panalangin, magpakumbaba, tumingin ng kapatawaran at mahalin niyo ang iyong pamilya at mga kapatid. Mahalin niyo ang taong nagmamahal sa inyo. Mahalin niyo ang mga taong nagpaparaya at nagbibigay sa inyo. Hindi namin pwedeng ituro na kung sino-sino kakampihan ko kasi nakikita niyo naman ako maggamot, di ba? Hindi ako basta-basta kumakampi kung kahit ikaw ay kinukulam o binabarang. Bakit ka tinabla ng kulam? Bakit ka kinukulam? May kasalanan ka rin. Dahil ang iyong espiritu ay kulang sa pananalangin at pananampalataya kay Kristo. Kung ikaw ay matatag ang iyong paniniwala at pananampalataya, hindi ka tatabla ng kahit anong dasal. Kung mahina lang aking pagdarasal, di sana lahat pala ng demonyong pinaalis ng aking ama doon sa loob ng katawan ng tao. Ang tagal ko na nagagamot, 10 taon na. Bakit hindi pa rin ako tinatabla ng kulam at hindi ako pinapasukan ng masamang espiritu? Kasi iniisip ko ang aking ama pa rin ang makapangyarihan ng matibay na sandatang panalangin. Dapat ganun ang iniisip nyo kung hindi lamang ang pansarili. Hindi tayo pakikinggan ng Diyos kasi mayroon lang tayong bagay na gustong kunin o mayroon lang tayong bagay na ipapakita o ipagyayabang. Hindi yun dapat nawawari sa ating isipan kung hindi bagkus ang pag-ibig ng Diyos ang maghari sa atin. Napapansin niyo po sa Facebook page, sa YouTube channel o sa balita, ang mga pinuno ng mga simbahan ay nakikisali sila. At sino ba ang mga taong nakapag-aral? Sila pa ang masakit magsalita. Kaya ano man ang ginawa ng tao, magnanakaw man siya o hindi siya magnanakaw ang kanyang ama, wala tayong karapatan na husgahan siya. Hayaan mo ang ating ama ang pumalo sa kanyang puwet at hayaan mo silang makarma pagdating ng panahon. Lahat naman yan ay hindi aakit sa langit kung talagang karapat dapat ay sila may sakit na ganoon. Lahat naman siguro ng pinuno natin na namuno sa atin, hindi ba sila nagnakaw? O hindi ba sila nanloko ng tao? Ay pag nakaupo na sila, walang perpektong tao. Tao pa rin sila. Nagkakasala sa isip, sa salita, sa gawa. Kaya hindi natin pwedeng husgahan ng ating tao. Dahil tao din tayo. Baka mas makasalanan pa tayo kaysa sa kanila. Yan ang tinuro ng aking ama. Na huwag kang husga ng iyong kapwa. Dahil ikaw lamang ay isang tao. Limitado lang yung isip at puso. Hindi tayo Diyos. Kung marunong tayong magpatawad at marunong tayong magpakumbaba at marunong tayong humingi ng kapatawaran, dapat ganun ang mangyayari sa atin. Hindi tayo pwedeng pumili. Kasi napapansin ko, lahat naman kayo ipinagdarasal ko. Saksi man ng langit ang aking ama na kamatay niya sa araw na ito, ay sinasabi ko naman ang totoo. Ay pinagdarasal ko din kayo lahat-lahat. Pati ang nagbibigay sa altar, pati lahat ng nagpapagamot dito. O kamusta na kaya sila? Gumaling na kaya sila? Ganun ako. Kasi trabaho ko yun. Ipagdasal. Ipagdasal ko kayo at ituro ko kayo sa panalangin. Hindi naman tayo sinasakop ni Papa Jesus kung tayo ay kikita ng malaki at ipapasyal o bibili ng anumang gamit na gusto mong bilhin dahil pinaghirapan mo yun. Ibinigay sa'yo ng Diyos yun. Kaya naman laswaskin mo naman ang pera mo kung saan mo dalhin. Yun naman ay pinaghirapan nyo. Huwag lang sasambahin ng pera dahil ang Diyos pa rin ang dapat may karapatan sa atin. Yun lang mapapayo ko. Huwag nyo nang sabihin sa akin na ipagdarasal ko kayo. Pinagdarasal ko kayo. Kaya nga ako lumalakas eh. Dahil kadadasal sa inyo. Hindi nyo ako napapansin kahit hindi ako kumakain. Hindi bumabagsak ang aking katawan. Kahit ang aking mga mukha ay ganito pa rin. Dapat ibalita nyo ang salita ng Diyos. Pagmamahal.
Lahat naman tayo gusto natin magkaroon tayo ng magpresidente. Kahit manalo si Bongbong Marcos, may magagalit pa rin. Kahit manalo si Lenin, may magagalit pa rin. Kahit manalo si Pacquiao, mayroon din magagalit. Kahit si Lacson pa manalo, magagalit pa rin. Walang presidenteng naging mabuti. Lahat lagi yan may masama, may sasabihin sa kanyang kapwa. Kahit sinong vice president manalo, ganun pa rin. Gobernador, politiko, sila ay tao pa rin. Ang Diyos pa rin ang pumili sa kanila para maging pinuno natin. Umandaya man sila, may hangganan pa rin ang kanilang kakayahan, kalakasan ng katawan. Hindi man ngayon, mangyayari pa rin yun. Magkakasakit pa rin sila, hindi rin natin alam kung tatanggapin sila sa langit. Oo. Ang importante, ipagdasal natin kung sino mong karapat-dapat, iboto nyo kung sino dapat nyo iboto. Dahil mayroon tayong sariling isip at puso, kaya nga hindi tayo hinawakan ni Kristo. Dahil alam niya na para matuto tayo, hindi naman kaduwagan na humingi ng kapatawaran. Hindi naman pag nadapa ka, ay lalo kang babagsak. Hindi. Ito'y para matuto ka at maging matatag ka. Dahil minsan nagkakamali tayo. Ako rin tao, nagkakamali at nagagalit. Minsan, nagsasalita rin ako ng masama laban sa aking kapwa. Pero ako'y humingi ng kapatawaran sa aking ama at sa ganun din sa taong yun. Dahil ako'y tao lamang. Hindi naman ako banal. Hindi ako kasing husay ng aking ama na si Kristo, na si Jesus Nazareno. At hindi rin kayo kasing husay ni Kristo. Tayo yung mga anak niya lang. Mga alikabok lang tayo. Meron pa rin tayong mga kasalanan sa ating isipan. Ang ating isip ay marumi pa rin. Ang ating mga mata ay makasalanan pa rin. Ang ating bibig ay matabil pa rin. Susubukan mo ba ng isang taon na hindi ka magagalit at magsasalita ng laban sa iyong kapwa? Hindi mo magagawa yun. Ang importante, hindi tayo nakakalimot sa Diyos. Hindi tayo nakakalimot tumawag, manalangin, umiyak, magpakumbaba, mahalin ang iyong pamilya, mahalin mo ang kayong sarili, mahalin mo ang iyong mga kapatid, pahalagaan mo sila at pahalagaan mo ang iyong ina, mahalin mo ang mga taong nagmamahal sa iyo, pahalagaan mo ang mga sakripisyo, pahalagaan mo yung ginagawa nila sa iyo. Ipinapakita na nila o pinaparamdam nila sa puso mo na mahal mo sila o mahal ka niya. Hindi mo yun ipinaparamdam, kaya nagiging agresibo at nagiging masama sila. Kaya natutukso sila ni Satanas. Ibinibigay nilang lahat sa iyo. Ibinibigay nilang salapi, pera. Pero hindi mo pinapahalaga ng pagmamahal niya. Kaya nasisira ang ulo niya. Nagiging agresibo siya at gumagawa siya ng pagkakamali at pagkakasala dahil sa sobrang pagmamahal niya sa inyo. Dapat lagi mong pahalagaan. Ipagdasal ang taong na iyon. Sana kung siya mga karapat dapat magmamahal sa akin, ay gabayan mo siya. Samahan mo siya sa tahanan ng Diyos. Ipagdasal mo siya at pumunta kayo sa harap ng altar kung ano man relihiyon nyo. Hindi naman kayo pinipigilan ng aking Ama na Panginoon nyo rin. Ang importante, nakakaalala tayo sa Kanya, tumatawag tayo sa Kanya, at hindi tayo inaalilihan ng mga masasamang espiritu o dumingito at dumingita ng masasamang elemento. Sana maghari nawa ang kapayapaan sa atin at ganun din sa inyong pamilya. Manalig lang kayo, huwag lang kayo mawalan ng pag-asa. Dapat sa atin, lagi lang tayong tumawag kay Kristo at magpatawad na kayo. Ang mapapayo ko lang bilang alipin ng Diyos sa inyong lahat, manatili kayo kay Kristo. Manatili kayo sa pagmamahal niya at ganun din sa inyong sarili. Galangin yung inyong magulang, galangin yung inyong mga kapatid, galangin yung inyong sarili. Yun ang pinaka-importante para ibigay ni Kristo ang lahat at hindi kayo makita ng butas ni Satanas. Hindi naman tayo pinagbabawalan ng Diyos kung ano mang gusto natin gawin. Mahalin natin ang kanyang sarili. Pahalagahan natin upang ilayo niya tayo sa leon at sa ahas. Alam niyo naman po yung ahas at leon. Isang tukso at isang mabangis na kakainin ng iyong laman. Yun lang po at masasabi ko sa inyo. Hindi ako kasing talino at nakapag-aral. Isa lamang ako yung dinampot sa sabsaban ng aking ama. At natutulog lang ako sa tricycle o sa jeep o sa Divisoria. Hindi ako kasing husay nyo sa panalangin. Hindi ako kasing galing nyo sa pagsasalita. Hindi ako pari na nag-aral ng 10 taon. Yun lang pong masasabi ko sa inyo. Manatili kayo kay Kristo at manatili nawa ang aking Ama sa inyo. Manalig po kayo ng may dangal. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyo lahat at ako'y magdarasal pa
Antayin niyo po ako mamaya ng 8 o 8:30. Maghain muna po kayo sa inyong pamilya at pakiinin niyo muna po ang inyong mga anak upang ibigay ko po ang dasal para sa inyong kahilingan. Humiling lang kayo bukas ng alas 6 at ganun din ng alas 6 ng alas 7, alas 6 ng gabi. Hilingin nyo lang ang nararapat. Pagdamutan nyo ang ibibigay ng aking ama. Hayaan nyo lang po para sa inyo. Huwag nyo nang hilingin na kayo'y gumaling dahil alam naman ng Diyos yun ang gusto nyo. Ang hilingin nyo ang lahat ng nararapat lamang. Alam nyo na po yun at hindi na po kayo bata upang turuan ko. Manatili kayo at inumin nyo lang po yung tubig niyan at manalangin kayo mamaya bago ulit kayo matulog gabi. Magkita-kita po tayo mamaya ulit ng alas 8 o 8:30 po. At ibibigay ko yung dasal. Hayanan nyo muna po ang inyong pamilya. At asikasuhin nyo muna po ang inyong mga anak. Yun lang po. At maraming salamat po sa inyong pag-share at pagbibideo sa pagtitiwala bilang alipin ni Kristo. Maraming salamat po sa inyong lahat na hindi kayo nakakalimot sa pagdarasal sa ating Ama sa langit. At maraming salamat din sa inyong lahat sa todo suporta nyo, sa bibigay nyo sa altar, at pagdodonate nyo sa lahat. At maraming salamat din po sa inyong lahat. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo sa ngalan ng poong Hesus Kristo. At mabuhay kayo na may pagmamahal sa inyong kapwa at ganun din sa inyong sarili at sa pamilya nyo. Magkita-kita po tayo mamaya ulit para ibigay ko po sa inyong dasal. Sana itong dasal na ulitin ko, pwede nyo naman po i-fast forward ang sinasabi ko. Napaka-ikli lang na itong dasal nito. Pero kahit ito'y napakaikli lang, ito'y napakahalaga. Dahil pinakikinggan kayo ng aking Ama sa langit. Sa inyo, sumainyo nawa ang kapayapaan ni Hesus Kristo. Salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat. Magkita-kita ulit po tayo ng alas 8, 8:30 o 8. Sige po, asikasuhin nyo muna po ang inyong pamilya. Maraming salamat po at papatayin ko muna po ang video at hindi pa ako tapos magdasal. Magkita po tayo at antayin nyo yung dasal para sa kahilingan nyo bukas. Huwag kayong matutulog agad. Sayang ang kahilingan nyo sa ating Ama. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay kayong lahat. Maraming salamat po. Magkita-kita ulit tayo at magdarasal pa ho ako, ha? Papatayin ko na po yung video. Pakishare nyo na lang po yung video sa YouTube channel natin at pakishare na lang po dyan sa Facebook page natin. Maraming salamat po. Antayin nyo 8 o 8:30. Umanda muna kayo at asikasuhin nyo muna yung pamilya nyo. At mahaba pa naman po ang oras. 6:30 pa lang. Salamat po at magandang gabi po. Magkita-kita po ulit tayo mamaya. Magla-live po ulit ako. At ayusin ko lang po yung dasal nyo. Sige po. Thank you. God bless. Thank you po at God bless. Magkita